Totoo. Ang dami. Mga makatulad, it's charming. Baby girl, oh, baby girl, oh. Binili ka nga, lapit mo nga yung camera. Pagkatapos sa mga mga. Saan? Sug mo pa ganun. Pakataw. Yan, okay na yan, baba mo. Ayan, okay na yan. Hi po, kain. Go! Mukbang. Sarap. Thank you, Sir Karwin, for sending me this pamusbet. Sarap. Ngayon lang ako ulit nag-rice after a month. Sarap. Tapos may sawsawan kayong suka. Sarap. Hindi ko mabasa comments mo. Sige, nood ka nga ng live ko, basahin mo yung comments. Bilang po. Basahin mo yung mga nagko-comment. Order na kayo kay Sir Karwin, guys, yung nakatag. Ang sarap ng mga bangus belly niya, may iba-ibang flavors. Ang init lang. Tapos meron din silang tinitindang tapa. Ang sarap. Sarap din. Pati tawag dito atsara. Problema nito, baka hindi lang matikman dito. Dati hindi ako kumakain ng atsara, ngayon kumakain ako. Ang sarap. Kasi, Ang sarap ng tapa. Parang yung sa Jollibee. actually, alam mo, ang dami kong Maganda ako sa video. ang dami kong pag-uulang sa kanila. Ikaw naman kasi, Kain. iniwan ba agad ako eh. Kung gusto niyo umorder guys, PM niyo si Sir Kerwin. Mura lang yung mga products niya. Lahat mga bangus, iba-iba flavor. Sarap. Tapos may sausawang pasuka na may sili. Ang dami sa kanila. Kaya nang nangyari, palpak tuloy ako. Sunduin mo na ako, Nay. Okay. Kailangan pa siya ng mga anak niya. Kailangan pa siya ng mga apo niya. Look at that, bangus belly. Kailangan pa namin gumawa sa kanya. Sobrang taba. Sarap. May sila, may flavor sila ng original, may garlic, tapos may maanghang. Ay, tayo. Medyo na to. Hindi na ito nagsasalita ako. Kailangan ko mag-diet neto after. Pagkapakinig ako. Tay. Please don't blame yourself. Ang sarap guys, super. Try nyo na. Mahuubos ka na yun. Mahuubos ka na yung kanin ko. Ang sarap ng toba. Kaya ako, nang distracted. Handa. Naubos ka yung kanin.
Hindi kumuha ka na. Yung tita ko, bakit ka dito? Dito ka magkumuha. Ayoko din. Yung tita ko kumukupit ng ulam ko. Sarap. Ang ulo tayo tungkol sa life. I may not agree with it. Mukbang. I may not agree with it, but I understand. Pag nagla-live late, no? Late. Masawahin kasi kami. Good news yun tayo. Matagal ka namin makakasama. Hindi ko nababasa comments. Makakabawi ka. Alay nung phone. Hindi mo nababasa? Hindi, ang layo ng phone eh. Tapa. Sarap. This is my cheat day. Tingnan yung taba. Napakalaki. Ang sarap. Ito na lang basahin, no? May mga nagpapasabi. Oo, nagkanin ako. Ang sarap eh. Hindi mo ma-appreciate ito pag walang kanin. Naging busy kasi kami sa pag-aayos ng magsari-sarili namin mga buhay. Hindi pa ako nag-hormones. Nag-bisyosa ngayon. Kaya tayo kami dapat mag-sorry sa'yo. Wala, sayang diet. Napakasarap. Sa lahat ng pagkatao, Hindi na ako nakakapagsalita. kayo ang tamang nangyari sa buhay ko. Kaya, paalis ako. Alam ko kasi tayo naman. Age reveal. I'm 17 years old. Ay, pwede na. Sunduin mo na ako talaga. Sarap. Ang sarap guys. Promise, solid. Pag di kayo nasarapan ako, magbabalik ng pera niyo. Ay! Okay! Ayos na! Sarap. Wala, naubos ko yung kanin. Dami na. Grabe. Tumili pa yung kurap. Lukat na taba. Ako yung mayayari ng PSP at bibigyan ko to ABC. Excuse me? ABCD? Na ito? Excuse me din? Miski, ABCD, H1JK, wala akong pakialam. Ang importante, talo pa rin tayo sa KFC. Order na kayo guys kay Sir Ruin. Sarap. From message ni Nakatag. Kung nakita niyo yung story ko, yun yung shop. Pawis na ako. Halika kayo ng gano'n, nakaka-open nyo ha? Eh kayo, kulang sa pera. Ito na kayo. Nabusog na ako. ABCD. Ang blue.
Hi guys, order na kayo kay Sir Kerwin. Masarap lahat ng products niya. Pinagpawisan ako. Dami ko nakain guys. Look. Naubos ko yung kanin. Pang-ulos. Ikaw, hindi ka talaga umako sa ABCD. Kasi, tunay kang KSP. So, yun guys. Mag-workout lang ako dahil ang dami ko nakain. Bye-bye!